Gandang hapon ulit mga kabayan. Pag-usapan naman natin ngayon yung needs and wants natin. Ano ba yung timing ng pagbili natin ng needs and wants natin? Baka nauuna naman yung wants natin kaysa needs natin. Abay, mas lalo tayong maghihirap kapag ka ganon. Kapag tayo po ay nagtatrabaho, syempre, at saka mayroon tayong income, kahit yan ay pension o di kaya passive income, negosyo, o nagtatrabaho ka, mahalaga na sinusulat natin yung pangangailangan natin sa isang buwan. Ayan, kung gusto mo naman, kung lingguhan ka bumibili, o di kaya kinsenas katapusan, pwede mong isulat din yon. Ayan. Tapos titignan mo kung pasok sa budget mo. Tulad halimbawa, kapag ang sahod mo ay sabihin natin pinaka-normal 12,000 at makaneto ka dyan ng 10,000 at alam mo na yung pangangailangan mo sa pamilya mo. Yung sakto, yung binanggit ko, sabihin natin na karamihan naman sa atin, lalo na sa probinsya, 1 month na yon. Ayan, aside from that, kung may bago kang income ay iba rin po naman yon. Mahalaga na tinitignan natin para mapagkasya natin ang ating sweldo. Ngayon, kung madiskarte naman tayo at mayroon pa tayong ibang pinagkakakitaan, baka yun, pwede natin ibili ng ating wants na yon para lalong-lalo na sa mga bata.